Ayan, so good morning mga idol. Alright, so dito po tayo ngayon sa may mga Tarum, Pangasinan. At ating nga pong pupuntahan ang isa sa pinagmamalaki po nila dito, ang Pacalat River. Okay, so di ko nga alam kung bakit tinawag tong Pacalat River, pero yun, titignan natin kasi open na raw to. First time ko din pupunta dito sa Pacalat River na to. At ayan, so check natin kung totoo nga bang maganda. Ayan, so paano nga ba pumunta dito? So kapag andun na kayo sa may mismong bayan, sa may plaza po nila, magtanong na lang po kayo. Mababait naman yung mga tao dito at tuturo naman kung saan banda ito at kung saan yung daan nito. Okay, so yan. So happy 6,000 followers po, kaka 6,000 followers lang po natin ngayong buwan na to. Okay, so salamat po sa 6,000 followers na yun. At sa YouTube naman, sa mga subscribers naman natin, at medyo dumadami na rin. Okay, so asa ano na tayo? Asa 137 na po sa may YouTube. Okay, so may mga signage naman dito na makikita kayo papunta dun sa may Pacalat River. Okay, so andito na nga po tayo sa may welcome to Barangay Pacalat. Pakialis po ang helmet. Bakit? Di ko alam. Bakit kailangan alisin yung helmet dito? Ay nako. Okay, so siguro from bayan po ng mga Tarum hanggang dito sa part na to sa may Pacalat, around 15 to 25 minutes siguro yung tatakbuhin ng sasakyan. Depende na lang yan sa patakbo nyo. Kano po ma'am? 10 pesos. Pagbata? Pagbata, Si bata po, 7 years old pa baba, wala. 7 years old pa baba. Doon sa po, may babayadan pa po, ma'am? Cottage lang po. Cottage lang. Shoutout po kay ma'am Ma'am Liway. Ma'am Liway Marisa po. Marigsa. Kayo po, ma'am? Okay. Shoutout po kay Ma'am Merlinda. Sa po, Travel Get Motovlog po. Okay. Sige po, thank you po, ma'am. Ayan, so andito na tayo sa may Pacalat River. Diretso lang daw to eh. Okay, nandito na sa may cottage. Yung mga cottage na dito, aray ko. Ayan, so andito na tayo sa may Pacalat River. At yun, so check natin. So ito nga yung makikita natin dito pag andito tayo sa taas. Medyo umaalog-alog lang tong tulay dito. Itong bridge dito. Guys, ganyan. Malinaw. So dito hindi siya masyadong malalim, pero yung banda siguro doon medyo malalim na. Okay, so kahit bata, panigurado makakaligo dito kasi hindi siya masyadong malalim. Kumbaga sakto lang, hindi siya lagpas tao kung dito sa part na to. So doon kasi hindi ko alam kung lagpas tao na doon, pero dito yan guys, linaw ng tubig yan ayan. So subukan natin maglibot-libot pa dito. So itong mga cottage na to, ayan, yung mga cottage na yan, sabi naman nila is at tig 300 lang daw po yan. Pero kapag pupunta lang kayo dito para magpa-picture, libre daw po. So yun nga guys, itong part na to, ito na itong malalim.
Okay, so ayan. Ayan. So sabi naman ni kuya kanina, itong part na to is nanggagaling daw dun sa may Sambales. Itong tubig na to nanggagaling daw dun sa may part ng Sambales, tapos dito siya bumabagsak. Okay, so yung iba din daw is nanggagaling dito sa may part ng Mataram. Ayan, so sama-sama na. Okay, so ito perfect siya sa kapag may mga kasama kayo. Okay, so mga tropa, mga ganan, o kaya pamilya, mas maganda. Okay, so yung mga cottages kasi doon, ayan, so kung napapansin nyo, yung mga cottages doon, under renovation pa. Okay, then may mga ibang pwede rin kayo rentahan dito, kagaya ng video, okay, ganun. Pwede rin kayo dito uminom. Okay, so yun, mas maganda dito, tahimik pa yung lugar kasi wala pang masyadong tao. So ibig sabihin, hindi pa nila alam na itong part na to, itong Pakalat River is nag-open ulit. Okay, so nung kasing pandemic is nag-close to, then nag-reopen ulit, then nag-close ulit. Okay, so yun, so yun na. Okay, so ganda dito guys. So kung pupunta kayo dito, sulit, sinasabi ko na. Basta may mga kasama kayo, mga tropa o kaya pamilya. Pero kapag mag-isa kayo at gusto nyo naman mag-emote, okay lang naman. Yan. Okay, so yun nga po ang Pakalat River guys. Ayan. So kung pupunta po kayo dito, wala po kayong babayadan. Maliban lang doon sa environmental fee na sinisingil doon sa may papasok ng Pakalat River, Pakalat, Barangay Pakalat. Pa-like and share na rin po itong video na to. At pa-subscribe na rin po. Travel Get Moto Vlog. Ayan. Salamat. At God bless. Yun. Ingat.